Hello mga lovely people, it's tikiman time. Kain po tayo. Wala na po kasi kaming gulay. Kaya hindi ko alam kung anong luto gawin. Sabi ko makapag-imbento nga ng mabilisang recipe ng hipon. Diba? Kita nyo kapag hindi siya overcook, mabilis siyang balatan. Kain po. Kahit di ko na isaw-saw kasi yung sauce niya okay na sa akin. Sarap po. Nachambahan. So, ayan po mga lovely people, ganun lang po kasimple. Tapos, pwede nyo, kung gusto nyo, pwede nyo rin dagdagan ng konting gulay, ganun, kung anong gusto nyo ihalo. Pero yung pinaka base bale, ito lang siya, diba? So, ayun nga po. Wala akong Chinese rice wine, kaya ginamitan ko na lang ng white wine. So, paraan lang po talaga lang yan, mga lovely people. Minsan, hindi lang minsan, talagang bulol ako. Ayan po, so, paano po, enjoy ko muna itong pagkain ko. So, gaya ng lagi kong sinasabi, thank you po sa inyo, sa mga nanonood po ng aking mga content, sa mga nagla-like, mga nag-share, mga nagpa-follow, at saka po sa mga nagsa-subscribe. Thank you so much. At doon din po sa mga nagko-comment. So, in short, sa mga nag-i-engage, thank you so much po sa inyo. Tapos, kung meron po kayong mga tanong, meron po kayong mga suggestion dyan, sulat nyo lang po sa ating comment section. So, paano po mga lovely people? Hanggang sa susunod po, dito lang sa CUCINA di PEACHY, the home of PACHAM recipes. God bless, keep safe, enjoy cooking. Ciao, ciao! Mwah!